Good morning everyone! Magandang umaga sa lahat dyan. So another day na naman. At gumagala na naman ako dito sa Ulladulla Harbour. At saka may Ulladulla Marine Rescue. So yan ang view natin ngayon. So I have a special guest today from the Philippines. Hello! Parang sama man. That's Mrs. That's fast. Naglaag tayo. So, nakalugsong ang taga-bukid na. Sorry, sa daplin sa kadagatan. Naman palit may taing. Huwa, purita sa tagmaya. Sagin sa galungan. Ang lamig-lamig ngayon. I think 13 degree ngayon. So, come on, I'm gonna show you the place. Kaya, pag tayo bored, wala tayong magagawa, or kahit anong busy natin, pasya-pasya lang tayo para to less stress. Pag napapagod na tayo, kailangan nating magpahinga, pero hindi tayo susuko, di ba? Charot. Ganda talaga. We can go for walk. We're gonna go there on the other side. Turn around. Maybe one day we can all run. Ano yung mga bato-bato? No swimming, no diving here because it's not safe. So, yan, ang ganda na. Ang daming tralalala. Turn around tayo. I can't believe ang ganda ng no? Pag walang pandemic ngayon, asan ka ngayon? Asan mo nag-holiday? Nag-holiday ka sa Pilipinas? Sa Pilipinas. Mag-laroy tayo. Alam nyo guys, hindi rin talaga lahat magandang buhay dito sa ibang bansa, no? Pero, may choice ka na anong tawag doon? Ano masabi mo na? Kahit sa anong hirap ng buhay, hanap pa ng paraan na maging medyo magano. Ganun talaga life. Life is a matter of choice or pag. And here guys, we still keep going, walking. We're gonna go to the other side, sa ibang side na naman. So, let's go. Let's go, baby. Kita tag Pinoy yan. So, ano to sa vlog. So, kung maglakad tayo, we need to be very careful in the steps para hindi tayo mahulog, mangubi. There you go, ang magandang view natin. In fairness, sama-sama talaga guys. Sama. I'll just show you the beach itself guys. Magantayan, hagbong ka anak ko. Simpa ko kadang, dalawa ko kaya pamulangoy daw. Daplin dia. Diyan kami nanggaling sa taas dyan guys. So nilakad namin dyan. Tapos bumaba kami sa may hagdanan. Tapos balik na lang tayo dito. Yun, ang ganda-ganda ng mga dagat dito guys. Tapos libre pa siya.
magbayad. Mag-ingat ka dyan, Day. Anong tiniti? Yung bako yung tao. Uy, hindi na ba tayo marunong lumangoy dyan? Hadluka man na, uy. Oh, we can do fishing in this area. Dito yung maraming kuha. Ay, ano kang lalim? Yan ang mga private, yung pronunciation, private boat or what's another thing? Yacht. Yate. Yan na lang, tatagalogin natin. Ganda-ganda talaga. Tsaka yun, may Salvatore. Small one. Asan na yun? Mag-fishing tayo one day. Let's go fishing. Here guys, we need the measurement for the fish. You can't get it straight away, otherwise it will pass with the measurement. Everything is rules and regulations. Sa classroom may Batas. Pag bawal lumabas. Pag mag-comply ka, pwede na pala tayong lumabas. Kaya na ikot ang view sa Libot. Inaya lang mo na di ka. So this is this is like this talaga. There's a lot of stones, seawalls, so that the waves will not to protect the big waves coming through. Yan ba yung tama ba yung pagka-English? Yan, ang ganda-ganda talaga guys. Dito pwede tayo mag-walking dito araw-araw. So Ulladulla Harbour. So magandang view din sana kagabi din. Yes, you are very lucky. We were just coming here for holiday. But we're still lucky because I still got a house here. Char, kahit wala akong bahay. Marami akong house dito. Nag-aangkin na lang. Maganda beach dito. To the other side na. We're going to Golf Club. Malimok Beach. Okay. Let's go then. So may mga nag-fishing dito guys, mga fisherman. Pwede tayo manghingi tayo ng isda para makalibre tayo. Lagi ako nakakalibre na isda. Kasi binibigyan ako ng libre yung isda. Kasi meron dito mga nag-hits ako. Kaya marami kaming kakainin mga isda. Hello, you don't mind? You join in the video? Hello. Hello ba? There's a lot of people in the fishing guys. You don't find. You don't find basing paruhan ta. Beautiful place. Ang ganda-ganda talaga ng lugar ng dito sa Australia guys. Libre lahat ng mga beach dito. So hindi kagaya sa atin na kailangan natin magbayad. So tingnan mo, Travel ng 2 hours. so hopefully one day makabisit din tayo dito at may idea na kayo. Hopefully one day. Tararan.
Ang lakas tumakbo. Anong tawag nito? Ano sila mag-build of boat sometimes. Ah, this one. Ano yan? Roller rope. Oh guys, here we go. Ito may barbecue area dito. Kung napansin nyo, pwede tayong mag-barbecue dito. At saka, uupo-upo tayo. Uupo tayo sa mga table and chairs. Mag-picnic tayo. Pwede dito. Electric one. At saka libre lang yan guys ha. Tayo lang ang dala na ano. Maganda talaga dito kasi libre. No? Walang entrance guys. Almost free. Hindi kagaya sa atin na may pero iba-iba naman. So we don't need to compare. Ayan lang ang maganda dito kasi medyo makakamura tayo. La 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 la.